Sana all. Oh, yeah. And of course, welcome back sa aking channel, guys. Sa naman si Jepoi, nalalaman hindi mo pinagpala sa mukha, pinagpala sa baba. And of course, guys, so ayun na nga, kung bago ka lang sa aking channel, just click the subscribe button below and the bell button para updated kayo sa aking channel. And of course, today is Monday, and today is National Heroes Day. So, sa lahat ng mga bayani dyan, sa lahat ng mga naging bayani sa ating puso, naging bayani sa ating buhay, batiin natin ang National Heroes Day. Of course, especially sa mga nanay, tatay. Of course, sa akin, ang bayani para sa akin ay ang lola ko. Kasi siya yung nag-alaga sa akin since 1-year-old ako, and hanggang, yun, namatay siya na this year lang. Dahil sa COVID, ayun. So, lola ko sa langit. Happy National Heroes Day. And of course, para sa akin, ikaw ang aking hero. So anyways, guys, maraming salamat sa pag-antabay sa aking channel. And of course, today's video ay gagawin ko ay kakain tayo. And of course, yes, ayan, kakain tayo. May binigay kasi ang kaibigan ko na food na galing daw to imported stateside. Yan yung mga lumang terno dati pag mga may mga package galing abroad. Oh, imported naman, stateside. Mga ganyan, gatay. Ba, hindi ba ako kumakain? May tinga na. Tinga na agad. Anyways, ang first dito, guys, itong ano ba to? Chicken noodles. Noodles! Okay. Oo, chicken noodles. Noodles? Ano ba tawag term? Noodles? Noodles? Anyways, ito siya, American chicken noodles. And of course, arte. Spanish. Ang galing mo English with accent. Of course, the accent is good. But the taste is not. Aww, cute. Black report for child abuse. I'm gonna die alone, bitch! Anyways, ito siya, guys. Made in US. Meron talaga akong tinga, guys. Wala naman. Okay naman. Parang may mga sumasabit. Kagabi pa atong pagkain dito. Anyways, ito siya, guys. So, it's first time ko makatikim na ito. It's US chicken noodle soup. Sana all. So, ayan siya. Chicken noodle soup. So, galing nga siyang US, guys. Authentic from Campbell Soup Company, Camden, New Jersey, USA. Ayan siya, nakalagay. Okay. Meron ba isa? Dati nag-trending to yung parang samyang ganyan ng Korea. So, ito naman, Korean food din siya, ayan. Nakalagay dito, Korea Spicy Chicken Fried Noodles. So, siguro ibig sabihin super spicy. Anyways, try natin tong super spicy ng Korean spicy chicken nito. Okay? Game! Tara na! So yun, guys, ito dahil kailangan na ito yung soup na nasa oven siya. So ang gagawin natin, dahil wala tayong microwave oven, so ang gagawin natin ay rice cooker natin gagamitin. So anyway, lalagyan na natin tong sabaw. Yung soup. Yan. Iinitin lang daw kasi nakalagay naman dito. Iinitin lang sa, yan nakalagay. Iinitin lang daw sa microwave oven. So, yan. So, hindi na daw kailangang lagyan ng tubig. So, tara. Initin na natin. So, yun, guys, kumukulo na siya. Pero mamaya na natin titikman. Bango naman ito. So yun, guys, kumukulo na yung tubig. Lalagyan na natin yung noodles para sa ating Korean spicy chicken noodles. So yun. Yan. Tapos palambutin lang natin siya para maluto. And pag naluto, start na natin kainin. Try natin to. Manghang daw to eh. So tingnan natin kung saan yung hanggang saan yung anghang niya. Okay?
Balikan ko kayo guys. So yun guys, nandito na natapos na natin maluto ang noodles ng ating Korean chicken noodles. Tapos itong soup natin, itong ano nga kaninang soup? Basta chicken soup. So yun, naluto na rin natin. So ito, guys, may isa lang may papakita lang ko sa inyo kasi nagulat ako, ang dami niyang seasoning ng noodles na yon, ng Korean noodles. Ganito ba talaga? Comment nga kayo guys sa baba. Kung ganun talaga. Anyways, halo muna natin to lahat-lahat. And, ano ba to? Kinakabahan ako baka sobrang anghang. Hindi kasi ako talaga mahilig sa maanghang. Gusto ko yung sakto lang. Yung saktong anghang lang. Ayoko ng yung sobrang anghang talaga. Ano to? Garlic? Ano? Garlic nga. Nakalagay bawang guring. Bawang guring? Korean ba to? Ba't may bawang? Tapos ito, chili. Yan. Dalawang pack yung chili niya. May ano siya, toasted garlic. Toasted. Bobo. Toasted oh. Ba't tayo naman gumana tong gunting ko, guys? Bagong bili to sa Lazada. Lazada. Mga chili nga. So, yun. Tapos, ito, ano pa tong seasoning na to? Ba't ang dami kasing seasoning to? Dami niyang seasoning, guys. Tapos, mm, tatakam ako na ewan. Yun. So, ito na yung mukha niya. So, ano ba? Haluin natin. Pero yung amoy, hindi ko gusto. Wait lang. Ito yung amoy niya. Hindi ko gusto yung amoy niya. Kasi parang ang sangsang, parang, may nalaglag. Sayang, bayad yan. Diba? Wala, pareho nga siya ng kulay ng samyang. Kaso yung samyang talaga, ang anghang talaga. Nalaglag. Sayang kasi pinapulot ko talaga pag may nalaglag, kahit kanin. So anyways, unahin muna natin yung soup. Diyos ko. Ito US to eh, imported. Diyos ko, lasang Amerika, lasang kano. Ano lasa? Para siyang sopas. Lasang manok. Yung manok na kakanakaw lang. Nakakanakaw sa kapitbahay. Pero hindi ako mahilig sa mga sopa-sopa. Okay, mas masarap yung sopa sa patay. Oo ba? Hindi ko gusto yung lasa. Siguro sa mga kanok, masarap talaga yan. Pero, ano ba? Pa-comment naman kung nakakain na kayo neto. Kasi may mga friend ako, mga taga-US, taga-Florida. Hello po sa inyo. Kung wala ako nakakain na kayo neto. Pero hindi ko gusto yung lasa. Anyways, dito tayo. Ano hindi ganun kaanghang. Wala pa naman ako soft drinks, nakalimutan. Okay.
Ang anghang. Ah, anghang. Pilit lang, bili ako sa... So yun guys, I'm back. Sobrang init, grabe. Namula yun lang. Ang init. Bumili ako sa soft drinks. Ang init niya kumakapit sa dila, grabe. Ah, grabe. Ano na to? Tawag dun. Ang baso lang pala yun. Tuloy natin. Hindi ko maubos. Ah, uh, ang, ah, ba't ko kasi pinasok tong ganda? Ang anghang talaga, guys. Ah, ah, kaya? Ah, puti yung singaw niya. May sili. Ah, hindi ko kaya. Sorry guys, hindi ko kaya tapusin. Ah, ah, pangit din ang lasa nito kasi. Ah, ah, konti pa eh, oh. Panindigan natin. Oh, pinasok mo pa eh. Buti na lang wala akong almoranas. Almoranas ko iyak. Ah, ah, kaya. Hindi ko lang kaya. Yan lang. Ah, ang hang. Anyways, ayun lang. Kinain. Nagsisi tuloy ako ba't ko kinain yun. Anyways, guys, maraming salamat. Ako na naman si Jepoi. Kailan lang na hindi mo pinagpala sa mukha. Pinagpala sa baba. Bye-bye, guys. Ang hang. Weekend. Happy weekend.